Today is March 3. It's 4 p.m. and nakuha na namin ang aming new car. Yay! Suzuki Desire. First blessing namin for this year. Our first baby. Thank you, Lord. Nandito pa kami sa Tarlac pero malapit na kami makaluwas. Yay! In God's grace, thank you, Lord. Dadaan muna kami ngayon sa simbahan to give praise and thanks. Tama? Kahit mabilis lang. Wednesday naman ngayon. Before 5 dapat nandun na tayo sa bahay. Yay! Thank you! Ano masabi mo? Speechless. Speechless. Kinakabahan daw siya.